Hello mga friends! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video, unboxing po tayo ng vlogging accessories from Shopee! Kunin na po natin ang ating i-unbox. In-expect ko talaga na nakabox po ito, pero ang binigay po is naka-pouch. Pero okay lang naman po yan, kasi ako naman po is hindi ko in-afteran yung physical appearance. Para po sa akin is mas mahalaga po yung quality ng product. Parang pag-ibig lang yan. Sa pag-ibig, hindi required ang itsura. Basta maging gusto ka. Problema. Guys, bago po natin buksan ang ating pouch, gusto ko munang magpasalamat sa aking napakabait at napakaganda, napaka-sexy ating Jen Dipidip. Special mention yun at Jen Dip channel dahil siya po yung gumawa ng way para ma-order po natin ito sa Shopee. Salamat sa iyo, Ate Jen Dipidip. Hindi pa po talaga ito nabubuksan. Yan. First time ko pong mag-order sa Shopee kasi hindi naman talaga ako mahilig mag-order online. Since naka-sale ang Shopee at sa encouragement na rin ng aking kaibigan, napa-order na rin po ako. So, ayan, bubuksan na po natin. Excited na pa kayo, guys? Excited na po kayo? Excited na rin po ako! Ating vlogging accessories ay worth 496 pesos. Free voucher po siya. Na free na po yung ating shipping fee. Try na po natin. Nakaka-excite po, promise, kasi lalo na po para po sa akin na. Kasi first time ko po talaga magbukas ng mga ganito sa Shopee. So, ito po, meron po tayong tripod, then yung paglagyan ng cellphone holder, naka-bubble wrap pa po siya. And then, yung isa is ito, so ring light. Naka-bubble wrap din po. So, ano po yung unahin po natin dito, guys? So, okay, ito pong tripod. Yung pamangkin ko talaga lumabas po siya kasi na-excite din siya. Ayan, pinapanood po niya ako. Gamit ko pong tripod is yung maliit lang po. Tapos, yun po, medyo matagal na rin kaya medyo kaya kailangan po natin ng bago. Sana maganda po yung quality nito. Para worth it naman po yung ating binayaran. Careful lang po. So, ayun po, nakapapot mo siya. Alay, nakaka-excite talaga. My God. So, wala na siyang lang. Ay, ano po? So, ayan. So, bale. So, ilalagay na po natin. Ito po muna ilalagay natin. And then, saan po ito? Saglit. So, yung ating monopod is ay! Tuhulog siya eh. Ayun po. Putol. Ay, so yan po yan guys, oh.
siya. Ano ba naman yan? Sayang. Ayan po, sira po siya. Nakaka-disappoint lang kasi first time ko na nga, tapos ganito pa yung ano natin, yung binigay sa atin na item. Hindi siya maitatay ng maayos kasi sira po ito. Yung supporter po niya. Ayan, nabasag. Siguro super glue. Parang hindi siya masyadong nakafit. So, ang problema lang po is yung sa gitna niya. So, ilagay na po natin pa. Kasi ang importante po dito is yung nasa gitna kasi yun po yung parang support po talaga niya, no? So, ayun po. Sira po talaga. Siguro pag ganito, pwede pa siya. Pero pag mahaba siguro, yun po yung medyo delikado. Anyways, ilagay natin ito sa gilid habang bubuksan po natin yung ibang items. So, ito naman po is ay yung ring light po muna. Ito po yung naka-box. Naka-bubble wrap pa po siya. Sana ito maganda rin. Para medyo sulit naman yung hinay natin sa ring light. Isang, ano na po kasi ito, nung in-order po natin. Isang parang naka-package na po siya. Then, yung mga ni-review ko is maganda naman po yung feedback pero kaya na-expect ko po talaga na maganda po yung items na bibigay po sa atin pero yun nga po nakaka-disappoint po kasi yung tripod po yun parang may sira. So, ito po yung ring light. So, ayan po. And then, ito po yung siguro dito to. Oh, sabi ko nga. Ano po natin? Ipapaside ko po siya kasi pag once na pinarap ko po sa inyo is magiging magdilig po yung ating parang magpapandra po. Kasi naka LED light din po tayo. Pero ang gamit ko lang po is yung firefly. Then, yung ating LED light is may mga adjustments. May class, yan po. Tingnan po natin kung gaano siya kalakas yung laga. Yan. So, ano nyo, lakas ng light niyan. Then, yung color, and white. May parang yellow. So, dalawang color lang po siya. Then, kung gusto natin pahinain, yung light, ayan po. So, nasatisfy naman po ako dito sa ring light. Tapos, ito po yung CP holder. Mas expert na rin yung mga kasi sa tapos dito. Tama ba? So, ito po yung ating vlogging setup. Diba? Ang ganda. Yun nga lang. Ito na kasi may problema. Nakaka-disappoint talaga. So, ayan. Lalo na po sa mga baguhan, kagaya ko, or sa mga gusto pong nagbabalak po na mag-vlog, siguro yung advice ko lang is magsimula po tayo sa mga mumurahing gamit kung worth it naman or kung maganda naman yung quality. Pag nakaka-LL na lang, saka tayo
sum it up for the price of 496 pesos, masasabi natin okay naman na yung ating vlogging accessories. Although, may damage lang yung ating tripod, pero siguro upon or prior delivery kaya yun nangyari. Pero magagawa naman po natin ng paraan. Ang quality naman ng CP holder at yung ring light ay ang ganda ng quality. Like this video, please give this video a big thumbs up and don't forget to subscribe and comment down below para sa free shout out next video. So, thanks for watching guys. See you on my